ang paghahanda ng lungsod ng Iriga kasunod ng banta ng Bagyong Bising. Kahapon, isinagawa na nila ang pre-disaster risk assessment meeting na pinamunuan ni Mayor Madelio Robe Alfelor. Maagang inihanda ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ang kanilang mga kagamitan tulad na lamang ng rubber boats. Preparations po kan sudma po. Nagkandak na po kita kang pre-disaster risk assessment kang sa to pong mga C-Dream Council members. So bago po, nagkandak na kita ni operational briefing para po duman sa mga i-deploy ta po na mga task forces under incident management team. Pansamantala rin munang inalis ang border control checkpoints. Kasabay nito, maigpit munang ipinagbawal ng Tourism Office ang lahat ng mountain and recreational activities. Ngunyan mga 3 p.m. po, makandak na po ang sa tuyang task force evacuar katupong preemptive evacuation. So since maski po nga ni sinasabi ta na di naman kita masyadong maaapektuhan kang bagyo, kaya lang we are preparing po kang worst case scenario kasi syempre sabi ta nga hindi po kita pwedeng maging kampante. Handa na rin ang task forces na binuo nila. Sa tuya pong mga task force search and rescue, i-deploy ta po sa mga areas. May saro pong i-deploy kita sa Zeferino Arroyo High School sa San Agustin para po i-cater ito pong mga landslide prone barangays. Then, igwaman po kita digding i-deploy sa San Juan Barangay Hall para po mag-cater duman po sa satuyang new road ng mga barangays. Then, igwa din po kita digding sa City Hall para po i-cater ang satuya pong mga river unit barangays. Igwa din po kitang i-deploy sa Bureau of Fire Protection para po makiter ang Central Business District. Siniguro rin ng CDRRMO na lahat ng grupo may kasamang medical team. And igwa ka taning field hospital. Digdi po yan nakabase sa Satuyang City Hall para po if ever na usually po kasi kapag flood baha na, daita na tulos-tulos na ita-transport sa satuyang mga hospital. So kaya nagkaigwa po kita ng field hospital, igdi po sa City Hall, just in case lang po na dai kaya nun na makaabot naman sa hospital. Igwa din po kitang naka-deploy na team po sa Mediatrix Hospital para magsabat kang sa satuyang mga naka-rubber boat if ever. Nagpapasalamat ako dahil i-accommodate po kang Mediatrix para po if ever na kaipuhan talaga ng hospital ay immediately may masabat po sa teamta paduman po sa Mediatrix Hospital. And ngayong araw, aabot sa 700 families mula sa flood-prone barangays ang kanilang ililikas. As always, apirmi kitang number 1 objective kan sa tuyang incident management team, ensure the safety of the responder and the general public. And at the same time po, dapat pirmi talagang zero casualty dahil gabus na preparasyon ginigibutaman po digdi sa syudad ng Iriga. Target ng LGU ang zero casualty kaya abiso nila itawag sa kanila ang anumang insidente upang kanilang maaksyonan. As always, apirmi kitang number 1 objective kan sa tuyang incident management team, ensure the safety of the responder and the general public. And at the same time po, dapat pirmi talagang zero casualty dahil gabus na preparasyon ginigibutaman po digdi sa syudad ng Iriga. Samantala, handa na rin ang City Social Welfare and Development Office para sa kanilang asistensya.